Mapay na ko. Na-play ko. Hindi lang ako makurur. Hindi lang. Nakapalatan na pala ang garap na yan. Sige o. Tubo mo. Pasensya na kasi nilakad namin. Ay, may nagtatabi. Kapag-bis lang ako. Magkarabi tayo amin. Ay, lokano. Kamusta Jeko? Maganda na? Nagnginamat tiing naman. Ah. Hanugid nga na namin. Maano nagnginamat tiing. Your work can feel much smoother with Monday.com WorkOS. Pwede. Pagkastula ka. May kasama ka. Okay lang yan. Ano yan ba? Tapos Adele. Adela. Capital letter ba na dyan? Kapitan, ang ganda. Hindi kulay tayo sabong na. Red. Red. Pula. Maganda yata pula. Nakita mo yung ano. Ay. Pula ba ito? Pink. Wala na. Na may met no red na latak. Red lot lang ano din. Apek, tatato kayo kilalaki. Basta Pilipino. Ay, Ha? si June, Pilipino ko. At ito ito ako. Dikta pang kabilan na. Uy, ang pala sa Isang daguman. Diyos ko. Tapos ang damag ka pinasakit. Hanya na sakit. patay tayo rito. Kuna dyan ako kay dagong mata. Ngay kasi dida. Jadi pagplastaran na. Nervous. Pagitam Jane ko ni Nerissa J. Chatrom numano kano ajay. Tato, numano bayad na. Di datar mo. Bababag siguro din. Dito nakatader. Dito nakatader. Antas tapos kami. Patak dan basta. Madi. Okay lang mo kita ti amam. Okay, walang problema. Hanami nga uni ako. Naka-t-shirt na. Ang ganyan. Uwin. Maya. Kitang kita. Kita yan. Na-transfer natin eh. Ano ba? Aba. Ang nasakit ata. Sigurado? Ay, kaya niya. Nag-atid tupong kung pamin. Ano lang, 5-5.
Ano kaya da Mary, da Annalyn. Ni, sino pa, ni Winnie. Nagiram, diyan ni Nerissa, diyan pasa na. Pwede ka. Unti-unti. Kapay mo video pa eh. Kaya YouTube. Ay, ikaw ka na. Ay, YouTube. Anya nga di page yun di YouTube. Ay, kata. Ganagan ka. Listen ko mo. Tanong, mabuya mo. Mang lidan niyo ang punang may des. Bukas yung important pieces of human. Di ba ba natin lulubid rin yun? Ano na? Ano pa? Oo. Oh, apa ya? Apa? Ah, apa ya? Ingat itu kata. Yang? Kayaknya tikon. Kakak mau aplikasi aku sih bisa. Nagtungtong ba yun? Ha? Ada pa sa load doon kanina?
Sino pa sa loading dyan? Kung tawagan ko daw siya. Madi ko naman kita tawagan kayo dyan. Maditi? Nakapakan ba ko na? Kasano ka no? Nakabing natin sa Ay, pagawidin mo. mga tawagan dyan. Kasano lima pa nagpa-interview kay hindi ko. Ano yung sumba na kay DIC? Ano, tawagan kayo saan? Sige, tawagan. Basta ang pay laki nga nagibagat ko di DIC, mabagi na pa nagpa-interview. Chinese magian. Ayun pa sabong tata. Layas pa. Lupay na tuok. Di ba maganda din makala? Hindi lang kabay yung video. Pero makala ka. Ayan, tikon, do ka? Ay, ito sa bata ko rin. Ay, kon, gidom yan na. Ay, sa kaya mo. Ay, may do ako. Kung ano, do tagami mo, tapasaan ka ko ma. May do, damit si doktor. Sa cellphone mo, adalod na. Awan. Mura ka tapasaa. Iba kang lagi ng mo ah. 1, number mo. 055 Mm. 620 4425. 055 620 4425. Dagtang. Nih, yung balance iklo ko man. Do not send message. Nawa mo? Yun, ada. Ako. Diyan makasend si message king ka. Apa nga ka? Ada pa may sa kadwa may patato eh. Ay, duwang, babae, yan may sa lalaki. Sikat Egesto. Ang handa ko nga saan yung kampanya dito. Nag-aawit ba? Ay, pwede na. Gawin ko pa. Hindi ko. Makulukot ka. Paalam dyan yung karlip mo. Paalam ko sila na pek. Ay, May napantalain sis. sige, paalam ko nga rin. Ay, hindi ko gawin. Niasag. Ni Asan. Mura ka tamaga Wala ka nga ganito akong mo. bugi. Wala nga akong pira dito, di ba? Inalam ang mami ni Kalman. Ay, tatay. Tawaga to niasag damdama ah. Damagin ta ano man oh. Kaya no ipa, dito karlip mo man oh. Pintinta. Numapanta, 50 no gawid, 50. Ay, no, ni-recycle ko anak ko rin pa. Kasi no may natalain ni Asad na mapantadjay, doble-doble. Mm. Tawagan di karlip na. Namuna dyayin.
No available. Nirapik aja, no di. Hindi, anak ko dyan. Apa ka no di bisa na? Sudah makan terbuka si bisa. Jadi ano ba mamantas na ibus na 3 months sa visa na. Oo. Eh ito na nga naman extend. Apa nga extend na ko? Di haanin ba mo? Ako na sa anan. Biro la sa bali na lupay. Uli kadamdam mo na pala. Kasang-sangpay na pala. Basta mapanagpa-interview JDIC, bas non na niya imbaga ng GA. Dua din pa na ito tao pa niya nag-ready. O di tawagan na. Di baga na nga, di na pa na nagpa-interview. Di may timong palpi ko ako na na. Matipurong. Ang kanya ni Sabumin. Good evening. This morning, this is American in the can you pick up this from here? This is the what to go. Yeah, we will now do this one. That's what we get about the service and the information that we transfer. Sorry? No, no. Mabalin hindi ko siya biga ako. Mabalin? So, and then now afterwards, what time is it? What time is it? Okay, it's okay. I will send you his number and then you can call, okay? Kukunin mo lang. Kukunin na? Agdirect yun? After 1 hour and a half. Para sa serum. Ibagang kindiyan na mo ah. Hindi nagubrada nga rod? Nagubra ka na sa side. Hindi na binayadan? Yung mo nabinayan. Hindi ka nagdura ka ng aming na i-jail in quarter naglawit. Nga in-interview da? Nag-isip da. Ay nagawid da amin, nag-back out. Kaya Udi na lang yung maganda. ang kasi gamitin da GB sana. Baka mo. Gaming. Computer gaming, pati Chinese. Kawan na Chinese na sirig dalaw na. Oray ke, dami na ano, iuran mo lang ah. Baka. Laki, kasang-sangpe na lain. Dual daw na tayo. Siyempre. Pag-enjoy yung pahihiyan. Low. Kasang na amin. Marine engineer. Ay, marine engineer? Transport, marine transport. Ay, marine transport in grade 1 na. Adi pa nga, nagito na rin. Hindi na. Sa Chinese. Iban man nagmeti kong tungan, hindi ka lang ba? Baka in front lang aji ah. Mapanuhan pa laki ka kung GDI singapan pagpa-interval mapan ah. Nabigat pa. Na? Nabigat. Uy, Ay, pamilsin po niya. damagam to kanya na ano yung baga na
Baga na lang ang solid yang nagsungsung bata na pala kami nag-trial kay Chinese company kay Kuwamit po naman. Baga nga di pa nga nagwenta, biro ka pa sa body kung nanantaw. Di makabutos ta ng bigat. Tignan dyan amo. Gawin no, yung reta ti Chelsea. Yung reta ti Chelsea nga rin. Kapag dati Chelsea kan. So, niti ko nada, 28 ka no? Ngayon no, ako na kayo tanto no 30. Hindi, basta before of book, adopay na. Kuha, nadupay nga ta. Saan yung libutos tayo? Kaya bagadan sa kas shade din. Awan, hindi na. Awan daw. Yung orin mo, handa maloko siguro. Di ag-rebelde. Protest. Protesta ti tao na, makita mo, nga ko, nagado, puro bongbong. Baring ko manuro mo rin ako. Puro bongbong tipo patikat tao, tapos rumura lenin yan. Sumpay ang kwada na, ag-edsada. Desperado daw mo talaga. Di pala bumaba ni Pacquiao nga rin ko ma. Ayun na may no nga bumaba, ano di botos na kaya nga mapanjan Lenny. Ganito rason. Oh. Landslide, kumamit ka na ako. Landslide talaga dahil ang nakagbal niya. Nagsarap pa yung Duterte niya. Hmm. Bakit mga madaya na ako. Akala niya pag-rain mo, hindi ko lamang mantulen. Dahil ang road. Lagi nakapayan na di. Nakapayan na hindi ko na. Baka bagada ako maturog eh. Ayun na is mathematic nga gawa na eh. Nung naloto. Wala tamo ano maluto dapat ta, presidente. Pasin? When? Sis. Naglit niya. Nalpas di pa nagigtor. Ang talaga. Mga minsan man nun. Jay ito moon. Saka man nun na. Jay likod Kagitan kayong tabi dito. Kurang na. Pika-pika. Tagas-tagas. Biyain to di YouTube. Tagal. Locos. Ita parte. Narbata. Na? Karoba tamat. Tagang Biga. Karoba tagayan. Hangatag man dyan yung t-shirt ko nga puro ito. Diyos. Ato pala yung bado ma. Kasi ko mapandita. Kalsada. Pag mga atras ko pagagaston. Ano yan? Yan, yes din. Nadapyo din mamaya. At damit ko si din ko nga cream. Oren niya nga cream eh. Manungal daw nga agasan. Gingana ko. Amo pilitin nga ko nuktukla ko mo pilitin. Amo katin baka lukwabon. Basta lagyan mo lang kanayon ti president.
kirsang-kirsang. Pero Ayan, sa mga kasta di po si din ko, yung veggie cream, nga puraw. sige. Bos, Kasta niya. kasta mo lang po si din. Nagdakas to yung bipantin. Ay, bipat na naman. Bayada pa yato? Sika ano, nawanti agas mo gumatangkad dyan sa napulo na ako. O si din. Sige na. Data na. Mga nanak ko na. Oh, nagpasin. Kadag bigos. Unauran yung twice a day. Di man nga raw. 110 na to. 1, 2, 3, 4, 5 bagya. Thank you. Ay, hindi pa rin bisa kita ang sa kita kita. Ay, Hindi pa nagbubukas. Ada numano ka no ajay. Nakata-kita medyo may isa. May palo. Anak na nakaunta. Ay, awati ko ay. May isa. Magkano yan? Pero 150 lang. 150. Eh di mas mahal yung May DJ. mahaba na mahaba na. Ay mahaba yan. Adi kaya na pa nga mainsa. Sa likod. Dilikod. Awa na nang dilikod na eh. Isang montahan na. Adi may paisin kunto kasi DJ chatron ni eh. Pagpadamag na naman. Ata, Correct yung 150. 150. Ang baga ko. Ito tato. Parang 150 ano? ibabang na data na yun. Kasi lang yan. Kasi lang ibabang ako. Sa sapatos ko basta. Kaya na naman. Sa Kukulit ni. Kunay kami kukulit. Order ka. di brako na. Iti. Awan ka dyan. Wala tibas. Ang laki man dyan ato. Ang magmanta ito at abas yun. Tumawag ka. Tumawag mo doktor mo. May? Order ka? Kaya na pa niyo. Sa liit. Takayo ginarbakan kasi ada kabagyan nila kay ko dyan. Agabili ay. Abilya. Oy. Napili niya sila pwede. Kila kay ko dyan. Narbakan dyan mo. Nagtapat sa ginarbakan da. Tikam diet. Diet simbaan. Kaya na. Tan. Sige, thank you kabayan na. Ang galing. Nakala ko rin. Ito turbo. Ngayon tamahan. Ano, bumatang ka sa ama. Nang tama yung turbo. Grabe ka. Sok mo. Basta
Hoy! Mr. Pilgrim. Guys, maraming salamat, mag-end na ako. Thank you so much.